Lagi ka bang nanonood ng porn? Kaya mo ba ang 5 rounds? Araw-araw ka ba? Marami ba ang nagsasarapan sa'yo? What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Sup! And Alex! And I'm Yum. And Japet! Sheila! At kami ang... Wala. So kasama ko, as you can see, kasama ko yung mga pinsan ko at saka mga kapatid ko. May gagawin kami ngayon. Nakikita nyo naman yung nasa harapan nyo, yung lie detector. Tingnan natin kung sino yung sanay magsinungaling. Pero may twist. Di ba nandito siya? Tapos dito ikutin. Kung sino yung matapatan, siya yung ano ng lie detector. Tapos isa sa atin ang magpe-question. Tapos dapat maghubad siya ng isang kahit ano na nasa katawan. Maghubad siya ng Kapalitan ko. Si Ikay. Hindi. Pwede na lang exempted kay Sheila kasi babae. Accepted niyo. So, ganyan. Hindi naman lahat. Hindi naman lagi tayo. So, yan yung twist na kung sino yung matapatan, maghubad siya muna ng isang gamit. Tapos, bago mag-lie detector. Sino yung mauna? Ikaw sa... Yes, Pag dyan, wala dyan. I have frost. Oh, maghubad ka ng isa muna. Isuot mo muna yung ano? Virgin pa kasap. Yes. Ano yung virgin? Virgin ka pa ba? Virgin ka pa ba? Siyempre hindi. Siyempre hindi. Oh, grabe, virgin ka. Virgin! Asan virgin? Sa landa. Tanggal salamin. Ito pala yung ano. Ako yung pinakagwapo sa atin. Magkakapatid. No? Alawan natin yan. Dito. No! Babalik sa'yo. Babalik sa'yo. Ayaw. Ayaw. Have you ever fantasized about someone? Agon, tanong daw, tinood ba? Oh, yes. Wala yung sakit, di ba? Wala pa. Wala pa dahil, wala pa. Di pa Good na. boy, good boy. Ayun o. Ito. Na-inlove ka ba sa kanya? Yung taga Alicia? Yes or no? Totoo ba? Na-inlove siya sa taga Alicia? Ba ito? Wow! Alicia boy, siya na-inlove sa'yo. Hindi siya na-inlove sa'yo. Ano? Share.
Grabe! Grabe! Lagi ka bang nanonood ng porn? Wow! Wait. Ay, Hindi, lagi namang may ganyan buko. game maker dyan. Ang tunog. Kay Lester. 3, 2, 1. Ducks ka ba? Sa totoo guys, hindi. Pambol. Basketball. Sana ako, Ducks. Ducks din ako eh. Sunod, last na yan ha. Susunod, lakasan talaga para ano. Para tayong lahat na ba? Ano ang kunin ng pet? Dito ko dito. Parang kita. Ito. Love mo pa ba si ex? Hindi na, tingnan natin. Sure. Sure. Answer. Sure. Hindi nagdala yung lie detector. Bayog na. Ang tamis ng pag-ibig, muling pagbigyan ng puso. Ba't may kanin? Flex mo yung maganda. May bago ka ba ngayon o wala? Wala. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig, muling pagbigyan ang pusong nagdaw. Wala, may bago. May bago. Wala sa mukhang yan. Wala. Pero, char lang. Liar ka. Baka char-char lang, char-char lang. lang. Sino bit? Ito. May napaiyak ka na bang babae? Totoo lang. Wala pa eh. Talaga? Lalaki. Wala din. Liar is a fake. Liar is my fake. Ikaw. Kaya mo ba ang 5 rounds? Kaya. Kaya. Di kaya. Di kaya. Mahina yung endurance. Mr. Yes. Ano Lex? Ganun t-shirt na lang ba tayo? Madami kong goma. Hindi pa ako nakaligo. Ang tanong, Marami ba ang nasasarapan sa'yo? based sa experience. Oo, based sa experience mo kuya. No. Eh? Huwag kang lumawak ko eh. Baka ba? Grabe. Masarap pala talaga. Masarap pala talaga. Sana all. Sana all.
Tandog. Apit. Nagsisisi ka ba na naghiwalay kayo ng ex mo? Pwede di nagtagpo pero di na. Layo. Uy, butas yung nangupit ka na ng pera sa akin. Nangupit ka na ng pera ko. Gato pag-iagi. Last week. Last week. Oh, di ba? Tama ka lang. Nangupit ka lang. Walang iya. Ito. Araw-araw ka ba? No! Gamit ko na araw-araw, hindi araw-araw. Tingnan, dito natin yung malalaman. Hindi araw-araw. Okay. At doon nagtatapos ang aming walang kakwentang-kwentang lie detector kasi siya pala ito yung sinungaling yung lie detector namin. Madaling araw na guys, kaya matutulog na kami. Hanggang sa muli, paalam! Shoutout kay Jo Marie Pamun, St. Bernard Southern Leyte, kay Jomart Caracol ng Siquijor Province, kay Christine Magno ng Quezon City, kay Sheena May Gasulas ng Surigao del Norte, kay Rudy Sarangay ng Las Piñas, Andy Lloyd ng Zamboanga City, kay Rosana Manyosa ng Antipolo City, kay Trixie Barugo ng Taiwan, kay RJM, kay Andy Anochin Kauyan ng Saudi Arabia, kay Joe Michael Targa ng Camarines Sur, kay Zel Castro ng Riyadh, Saudi Arabia, at saka kay Edward Kuyam ng Garcia.